Danau Bohol. Nag-road trip kami. May view din. Tawa ko na view. Ito nga ako. Kuya. Sana liwanag nasa viral ko. Sige ate, kabalo mo ka na. Ang samad sa mga gra. Kuya mo na kumisaya, kuya no. I love you. Ay, hilak ma. Gusto mong hilak ma? Taliwan yung oras nila eh. Sa aking pamilya, walang di ka mabaho, malungkot